guys! Welcome back to my channel. Today, nandito na naman si Ate Apple mag sa inyo ng bago remedies. Ang remedies po natin for today ay organic na pamamaraan ng pagpapalaki ng ating hinaharap. Kaya po guys, hindi na tayo magpapaligay pa. Keep on watching! guys, kayo ba po ay nangangarap na lumaki ang inyong hinaharap? Ngayon, marami po tayo mga kaibigan na naglakihan na po yan at talaga namang kinarir nila. Kung baga, kung kakaririn nyo ay talagang walang imposible kahit hindi po kayo magpa-surgery. Ang ginagawa lamang po nila, pumakain po sila ng soya. Ano pa po yung mga pagkain na uh, yari sa soya? Ang mga pagkain na yari sa soya, gawa sa soya ay mga taho, o kaya soya milk. Ayan, yun po yung mga karirin yung kainin dahil nakakalaki rin po yan. At saka yung topo, yan po yung mga mayyaman sa soya, gawa sa soya. Kaya, Marami po tayong mga kaibigan na talagang kinaririyan yun nang madalas nilang kinakain lalo na sa umaga at agad-aga na naman lumaki ang kanilang hinaharap. At meron din po organic na pamamaraan sa iba namang pamamaraan para yan po ay lumaki. Kailangan po natin ng olive oil. Ayan, kakauti nating olive oil. Kailangan po natin ng olive oil, isang kutsara. At kailangan din po natin ng basilin. Ito pong basilin natin, kagaya na lagi po sinasabi sa inyo, ito po ay merong vitamin vitamin E Mainam po na malalagyan natin ng vitamin E kasi po, kahit saan natin siya gamitin, halimbawa, ang ating labi ay namumutok para mas mabilis po siyang mawala. Halimbawa, napakarami po nating pores o sobrang dry ng ating skin. Yun po ay pahiran lamang natin, ay overnight lamang po natin ang Vaseline, pero hiyangan lang din po to ha. Hindi po po kit sinabi kung ganon ay matike, eh, hihiyang po sa inyo. Mer meron po talaga na type ng skin na hindi po hiyang po to. Pero may type naman ng skin na mga ilang pahid pa lang ay talaga nag-smooth ang kanilang kutis. Marami po tayong kakilalan ganyan. Ngayon, kung halimbawa ang inyo pong paa ay crack-crack, yung crack heels kung tawagin, ito po ay napakabisa yung basili na meron pong vitamin E para agad agaram po siyang kuminis. Yun po. Ngayon, itataas natin ang camera para makita po natin ang buong detalye. Yan, wag na lang naman po pala nating itaas. <laughs> May iba, iba naman, di ba? Ano? Ayan. Ito yung ating uh, shot glass. Kukuha po tayo ng isang kutsara. Yan, isang kutsara siya. Tapos, shoot po natin siya dito. Yan. Tapos po, isang kuwit lamang nitong ating basilin. Yan, isang coat lamang po siya. Tapos, mix po natin yung dalawa. Yan, mix lamang po natin ganyan. Yan po, mix lamang natin siyang mabuti. Yan. Yan. Tapos, ganito po to. Una, sa umaga, pagkagising po natin, iinumin po natin si soya. Napakarami ko pong kakilala na ganito lamang po ang kanilang ginawa at ngayon, buba na sila. May mga iba't ibang exercise po yan para yan ay tuluyan lumaki. Ganito po ang mga ginawa at kinarir na ating mga kakilala. Pero yung sa akin naman kasi, uh, para sa akin ay sapat na yan. <laughs> yan, sapat na yan. Kaya hindi na natin kailangan karirin yon. Pero sila, ito po ang mga exercise nila para lumaki. Ganyan. Gumagalaw po yan. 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 Gumagalaw yung muscle natin dyan. Yan, kapag lagi na exercise po 'yan, yan po ay palakin ng palaki. Kagaya din sa ating bat, ganun din po 'yan. Ngayon, ang gagawin po natin na pag-apply nito, kailangan bago po tayo maligo or pagkatapos po nating maligo para, kumbaga baka basad marahan lamang po yung pag pag ano na, pag ma hindi po yung ganong masyadong grabing ano yun. Yan po ay marahan lamang, pag ganyan lamang, tapos check upin nyo po, baka po may bukol na. Maganda po itong ating gagawin kasi unang-una, um, natitignan po natin, na check natin, baka po yan ay may bukol. Yan, kung may bukol po yan, aba, ay ura-urada, magpa-check up na po kayo. Huwag nyo po yung ipagpabahala. Kung wala naman, diretso po ang pag apply natin itong ating remedies. Gano'n po, kakawit po tayo. Tapos punas dyan, punas dyan. Tapos po push po natin siya pataas. Push, pataas. Tapos ganun din po to push, pataas. Ganun lang po lagi ang ating gagawin. Push, pataas. Push, pataas. Tapos exercise. At pagkatapos po nyan, di lahat yan, apply na po natin. Tapos marami po tayong tira gawin po natin sa bat natin, ganun din. Exercise, tapos exercise po yung gumagalaw yung ating bat. Tapos punas po muli, ganun. Tapos ganun din po para gumagalaw yung ating bat. Ayun, makikita niyo po pala na kayo si Betty Poob. Betty Poob. Be Betty Boobs. <laughs> Ayan, ganun. Malalaki, tapos malaki rin yung puwet. Ayun. Marami po tayong kakilala na ganyan po lamang ang kanilang pinagagagawa. Hindi na kailangan nilang magpa-surgery kasi yung mga ganyan surgery 50-50 ka. Baka maaaring successful ang surgery, maaaring namang hindi. Tapos nabutas pa ang iyong bulsa. Pero sa mga simpleng pag -e exercise at sa mga simpleng mga ganito remedies, ay unti-unti po yan lumaki. Basta kailangan po natin Karinin natin kung talaga gusto natin, magkakain po tayo ng tofu, yung pontokwa, uminom tayo ng soya milk, tapos ah uh, ano pa ba, kumain tayo ng taho. Yan, mayayaman po yan sa soya na talaga namang nakakalaki talaga ng ating hinaharap at ganun din yung ating bat at sasabayan natin ng ganito remedies at sasabayan natin ng exercise yan at the same time ay yan po yung mga gilid natin. Baka may bukol, magpa-check up na tayo na bibisita natin siya everyday. Gawin po natin siya ng everyday para mas mabilis po yung talab. Makikita niyo po yan. Ang laki na niya. Hanggang, abot hanggang dito yung cribbage niyo, Yan. Ay, pero, sa akin, sapat na po yan. Hindi na natin kailangan pa uh, palakihin ng sobra. O, okay na po to. Para sa akin. Pero yung iba talaga gusto talaga nila. Ano, mm, talaga namang nakakadagdag ng ano yun eh, na attract nakaka-attract 'yung masyado 'yung malaki. Kapag pasok mo palang, unang kita kagad, nakatingin sa 'yo hinarap dahil napakalaki niya. 'Yun lang po guys, salamat po sa panonood and don't forget to subscribe my channel. Salamat mga bossing.